Yo, what's up mga show? Welcome back sa loob ng helmet. So it's Saturday and we are on our way to San Agustin, Surigao del Sur, para mag-judge ng isang motor show. So inimbitahan tayo ng Nmax Club Surigao del Sur. So shout out sa inyo Nmax Club Surigao del Sur. Salamat sa pag-invite. Time check 1:41. Sasabay sana ako sa kanilang Bambi, mga Nmax Club dito sa Tandag City. Ay subalit ay meron pa tayong ginagawa kanina, so nauna na sila. So ang sabi nila, yung event is magsa-start ng 3 or 4 PM mamaya. So malapit lang naman yung San Agustin dito sa Tandag, alright? So sit back, relax and enjoy the ride mga show. Let's go San Agustin. Shout out sa Nmax Club Tandag. Nandito pa. Tara. Ha? Hindi na. So habutan pa natin dito sa may Bayabas. Nmax Club. Ganda dito oh. Mga Indian tree. So nandito na tayo sa may Santo Niño, dito sa may San Agustin. So malapit na tayo sa sentro. So yung matutulungan pala sa event na to is, sabi ng isang member dito sa Nmax Club Surigao del Sur, is isang school. Hindi ko lang alam kung anong school dito sa San Agustin yung matutulungan sa charity na to. Okay, so update lang ako mamaya mga show. Malapit na tayo sa sentro or sa event venue ng motor show. Let's go. Dito na tayo sa San Agustin. Ano pala dito mga show? Kalumunan Festival. Yan. So welcome to San Agustin, Surigao del Sur. Nagdidiriwang pala dito ng Kalumunan Festival. Ayan. Ayan. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.
Darkness in my face, work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Ready, 4, 3, 2, go. 4, 3, 2, go. 3, 2, go.
Surigao do Sur, Pastor. Shout out, Nmax Club, Surigao do Sur. Motorshow show 2022 this Thursday of August 2025. Sila pa yung nag-organize dito ng event. Ito, yung mga trophies. Sign, Surigao Pagdor is on the Kapatan Federation. Sign, NC Team Leader, Gabriel. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Don't be scared. Just give it up.